Hello, beautiful people in the universe. It's me again, Queen, on your screen. Hi guys! Pasensya na po kayo. Ngayon lang po ako uli nakapag-vlog. Kasi medyo busy po ng konti. And kakagising ko lang din po today. Today is April 11. Oo. And it's 5 o'clock in the morning. So, maaga po yung gising ko because we will be going to a certain tourist spot here in Anda. Kasi nasa Anda po ako ngayon. Pangalawang araw ko na po at uwi na po kami mamaya. So, everybody decided to go there para tingnan po yung view doon. So, magkita-kita tayo doon at ipapakita ko po sa inyo yung view ng place. So, yan po. Babalikan ko kayo mamaya kasi po di pa po talaga ako nakabihis ng maayos. Pampatulog lang. Kasi nga kakagising ko nga lang eh. So, ayun po. Standby kayo guys. At magkita-kita tayo mamaya. At saka po, check lang muna natin yung mga tao. Kasi ang aga nila po akong ginising. Sabi ko kasi, mamaya-maya konti. Ginising ako. Sige. Let's check. Good morning! Sino ba sasama? Say hi kayo dyan. Sino ba sasama? Sasama pala lahat ng mga gumising ng maaga. Kasi ang sinabi ko sa kanila, if you wanna come, so sige, umaga kayo gumising. Ayan sila. Diba? Ay, aba, sasama si Lola. Sasama ka ba, La? Sasama ka ba? Sasama ka, La? Okay. Sisimba na po. Ayan. Guys, medyo pausap ko kasi po kahapon, itong mga mukhang to. Naglalaro ba naman kami sa dagat? Tapos sigaw ng sigaw. Kaya ganito yung boses ko. Pasensya na po. Sige, kita-kita mamaya. Ayan, so I'm back again, guys. So we need to travel pa. Kasi po medyo medyo malayo-layo pa. So we need to take maybe 5 minutes or 10 minutes on the road. So yan muna, tapos babalik ako pag nandun na kami sa tuktok po. Ayan na guys, ayan na po kami. Malapit na po ito sa place kung saan po aakit kami. So, medyo marami rin po kami. Hi naman kayo! Say hi! Di ako naririnig. Hi! Hello! Ayan. Dami namin, oh. Ayan. Medyo dilim pa. Bawal ipasulod ang motor. So, ibig sabihin po doon, bawal po yung motor na papasok dito. Ayan. Ito po yung view niya. Sana mamaya siguro pag uwi namin, makikita niyo po yung view na ito. Kasi po, for now, ang dilim pa. So, proper na attire kasi kamay pa ganito. Kaya, nakachinelas lang ako. Naku. Uy, may butterfly. Layo pa.
my gosh. Ay, kas ko yan. Ha? Okay. Hanggang doon, oh. Layo. Hanggang sa tuktok. Isa pa. See? Medyo hindi siya clear ngayon, pero papakita ko yun sa inyo mamaya. Yan. Pababa yan. Lalo siyang mahirap. Kasi po, ayun guys, naka-sleepers lang ako. Kaya medyo mas mahirap din. Hindi ko po kasi alam na may ganitong mangyari. Ang alam ko kasi maliligo. Ay, naka-sleepers ako. Diyos ko. Medyo maano pa yun, oh. Na-feel ko na malapit na. My knees are shaking. Alam mo yun? Kasi, yun na. Malapit na tayo, guys. We're almost there. Malapit na tayo. Here you can also experience some rocky road. Tapos hindi siya bagay sa lupa at sleepers lang. Naku, maganda talaga sa lahat ng mga pwedeng sugat. Expect mo yan, sis. Kasi ba't hindi kasi nag-shoes? Adventure lovers, this is really good for you. To the topmost part of this hill, so let's try this. Come on. This is the mas maganda yung view dito. So, let's go. Woohoo! What a view! Nandito po kami sa pinakatuktok. Ayan. Oh my God, that's the view! Good morning, world! Good morning, good morning! Ganun tayo kasama dyan. Ala, mas maganda dito. Hi guys, ba't kayo nauna? Gosh, this is the view. It's a beach.
na yung akala ko, yun na yun. Pero meron pa pala sa ibabaw. Yan. Tapos, dagat na yan. Ba yan? Hindi. Ano to? Oh, diba? Inikot-ikot ko lang naman yung sarili ko. Diba? Hello, this is another view. That's the beach, and that's the green trees. And they're also taking pictures in there. They are very cute. It's very fresh. Oh my god. Nature is really amazing. And we still have up there. Oh my goodness, so nice. So nice. Yay. Guys, so tingnan nyo yan. Ganyan. Baba na tayo kasi pauwi na po tayo. Ayan. Pauwi na. Run. Laban na eh. So, ayun po guys. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video. Okay, so the place is called White Heaven here in Andabahal, Philippines. And guys, if you really want to be here, please make sure that you are wearing appropriate attire. Not to the point na yung magpo-formal kayo. Hindi. Yung ibig ko pong sabihin is yung pang walking or pang jogging talaga. Kasi po, just like my case now, naka-sleepers lang po ako, kaya nasugatan ako. So, it's not good. So, if you have the place, or if you have the plan to come here, please wear shoes and of course, kung ano-anong apro o ano, basta comfortable kayo, basta mag-shoes lang. Yan. Tsaka nagba-vlog din po sila. Yan lang. And sana naigustuhan nyo po yun at na-enjoy na rin po yung place. Katulad ko, nag-enjoy ako kasi nasusugatan ako eh. Ayan. So, thank you so much. I will see you the next video. Sana po ay hindi nyo makalimutang mag-like and subscribe sa YouTube channel ko. Maraming salamat! Always remember to be different out of the million!